Programang nging kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Diyan. Irugi tayo, tapno sa tayo iring pasen, tapno malpasen. Tayo mat pag ginanaan man takarabukob tayo. Tagodahin nga ro, tisurat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga Elsa, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi na napabaring kwasak nga buta. Kastaon ni maten ti nakakigtot ko agap apa manen manong nemi ni manang ko kenti kayong ko. Kuan manong agap apa manen manong nemi ti kapsat ko kenti asawa na nga kayong ko. Ani manong Jojo ken kastamaten ken ni hanggayam nga ni Jojo. Ni Kuya Rodel kani Manang Vanji manong nemi. Agap apa damanin. Kat kastoy manong nemi ti dialog da. Di mababakyang ka? Si kapit manadladaw karabrabian nga agawid. Imbes ko mga siyakti agawid maladaw nga sumang pa dito balay. Ngim si kakit ng babayad kinatao na. Kaya't lang asawan manong nemi ni Manang tinaladaw nga nagawid. Wen. Baligtad. Di ko mamanong Rodel, manong nemi, nga iso ti lalaki, kin iso kumat manadladong ang kawid dito'y balayda. Balayda, nga pagiganak manong nemi. Ngayon naman manang, kat sumangbat tumat-an manang. Ano ko problema ka na ako nagawid na? Dakbat, pati man di ano sa anak ko mang ngagawawid. Di ang ngagawawid din. Napipinas ba'y? Masakit pinamabagyan ka? Sakit na parte ka nga gawin. Kapag maparte ka, nga nalado ka na gawin. Manong nemi bimarat salitaan. Idi ibaga ni kayong ko manong nemi, iti panang ibaga ng di mo pala ibaga ada lalakim? Ala? Siya? Ag lalaki yan? Ano ordo mo parang terawar? Binababayang ka? At nakatiruan, makininom, kada iti lalaki ka na babae. Babae, di ka doon kami ninom, mga wala lalaki. Nga ba lalaki? Siga, at dapat babae. Mo ko markaron ba? Kurang na laengan nga adaman alpaak kadakuan. Huwan manong na. Mapanak ko mamakibiyang ngamjak pinapadasan tinanganawa kadakuan. Ngayon nung kabilin ni Manang ko, siyempre, sakit ko, ang kapsat ko. Iba pakaasik ka ni kayong ko nga dinadangran ni Manang. Ngayon saan na matakabilin? Napipapay manong nemi nga ni Manang ko, itimang sipat kinikayong ko. Nagat ne? Ang damatan nagkarakaradakan ne? Agit tumbamatan ni Manang manong nemi kadagiti alikamin iti sa alas. Ad-adahan manong nemi nga ni Manang tagwala. Gabo siguro tanabartek kati manong awan ti inom na. Agan anawo mo ten manong nemi ni Manong ako na. Naglalagtalangan! Abid na tayo alam ko man na kita. Ginatang mo na kita. Siyak tinanggatang ka na kita. Alikaman no appliances. Ar-arakuban ng tumot na nakabkaban siguro. At ibatanak! Arakuban na kasta. Impatanak, Rodel. Tanakan. Di ka lang mabain, di ka ruba. Anak ko ba nakababay, di ka ruba? Aba ko bibigyan na. Anak ko, sunod. Bigbigaran nak. Gusto na. Nagtalak ka na. Nagtalak lang, Rodel. Bukaw na pa lang. Oo, hindi kituhin ako ng tinahang ko. Ay, lukag titurog ko. Baka jak tumanin makaturog na alis to. Nagtalnamot lang ni Manang ko manong nemi. Kalpasan nga saan nga nagpungtot ni Manong Rodel ket
biyang nan tinangay ayo kini manang tapno agtalnan. Nagartemat at nagsangsangit. Hindi mo lang kayas ka mo. Isulat ti, may sa galing ni po, tinagsakot eh. Papan maki, barkada. Talapat pati gamit ti barkada, gamit ti siyak. Amata! Alausto na nga rin din. Alausto na. Kaganayon mo kami nga mga ko kagawin. Basta, iso tinagsak ko. Tanan na nga naman pa naging barkada mo gamit siyak. Amata, napatag ka, mati sungasang patang ka nga ron. Napatag ka at asawa ka. No, kumasanggan nga sang patanakit, maden. Alusto na nga ron. Alamay kan, umay kan sa kwarto. Umay kan sa kwarto. Magkateng ka, sakruyan ka. Kaya na, naman sakruyan ka. May batanlak. Lakan nga batan. Intan si Selita. Inton bigatin nga ornusan na nagit inwarawaram, nagloko ka. Ano ni ading mo ton nga Elsa, ti mangurnos dito eh. Di ka pa'y mabaing kini ading mo. Estudyante ti absat mo. Basta pa nga graying na bigat. Isunto mo rin ti agistima dito balay. Kaya siyempre kasi nga pigsa makit nalukag titurog na. Kaya dagiti karoba. Anong tumanin sa wanda kanya kitong bigat. Magsasaritaan na kan tumanin. Nga sikapin nga babae at manadlado ang imas ka siyak. Wala, sige, mansunak manin. Ano saan? Umihan, sumaritan ti salita. Nagtal na damit laeng manong name. Nakululi makmanan ti harabi. Jabot din makaturog. Madamdamapi manong name nagaling agak. Madamadan sa palang taon nagti kwartuda. Apay nga, agas asog ni manang. Sa baling asog deta? Manong name ti makderak, bimango na tag makderak. Sa ko indunes, tilapayag ko manong name itididing nga nagbaitan ti kwartok kan ti kwartuda. Nakaw, sa baling agabo na ito no itay kat nagapapad sa nagtabtabog nga nagitultulit ti alikaman ni manang sa inan-anamo mat ni manong Rodel nga rinakrakap itakat sa baling nga rakap dito at daruman sana nga rakapan at amang ko ti asog manong Rodel nako biyang ko ba nanti umapal. Sabi kami ngayon, dinas ko tilapahid ko ditiding. Sumli ako ng tikatrek. Ngayon mo rin diadda ako ng tikatrek, manong na imipigpig samat ni manang. Rodel, ay, sasap, Diyos ko. Namartag namin kat. Agpakaturog kayo kadi Napi ako mamit no di kayo agpapaapal. Kinun ko na. Kami katan na manong name naman pinapuyatan na agriingak latama sapa sa siyempre adut ubrak. Daya inubrak iti nag-urnos ng daldalos iti nagbalwalaan ti kapsat ko. Manong Rodel, manong name iti muna nga nakariing kat imay dito kusina. Kuya, good morning. Good morning, Elsa. Sorry na-disturb mo yung turog mo ito na bi. Okay lang, kuya. Tabalagat kape, kuya. Alaman. Di manang. Mas pala turog na. Hanggang sa mga ito opisina ita? Ag-half-day ka, no? Ngayon siya, nasa ka na sumura ka ito opisina. Nakaluto ako ka man, no? Kapayak-pay lang. Sak mo ba nag-jogging, agpaling at titasango. Sa pulang agpaling itak eh. Sa pulang, nag-exercise sak. Nakamatmatyo ka lang araw ni Manong. Agpaparamid ka pala ti abs mo. Una, rikat isukat ni Manang mo. No? Saan pumintas ti pamagik nga macho, maselan. Katsiga, api ko ya. Adya nubyom, agjijimat lang. Awan pa nubyo ko ya. Di mat nubyom ni Kuan. Sino ti magbagamang istorya ng agar-ara man? Lan ko ya. Ni Jojo.
Nagkaraaron pa lang. Hamong nga nobyo? Hampay kuya. Sabi, hindi mo pala sungbatan. Nalan ni kuya. Agbasbasa ang pailain. Kaya talaga nga jack type ni Jojo. Gayem lang, tipang bilang kang kuha na. Ngayam ararman na. Sino ka na tikayat mo? Dadon ti kapem kuya. Apo na kayo may mas pa nagtemplam. Amo mo ni templa anak ni manang mo. No saan ko nga ilibas nga mapanibilan na yunak ti ingredients na nga puta. Hana mapatangan eh. Nakainayat kayo ti puro mga how many years sa manong nga tawan nga agasawa kayo. Di na ako mapaila amumat nga templahan ti kapem. Di na ako ti pagkurkurahan ni manang mo. Kasi lang mo lang ibaga ko niya nagbabawi ka ng asawa kin manang ko. Kamit. Pasensyakan ka ni manang ko, kuya. At daman na taking ka, mga order kang kuha na. Ano takit mo sawan? No, di mo kaya nga marabrabyan nga gawid. Nga mapan makibarbarkada. Tinggarem. Anawaem. Ananawaek met. Ngam di mo maanawa. Tanaturturay isurang imsika. Kuya, masapol nga tilalakit na turturay ng babae. Ngam please lang di mo dangran. Kasaritam na siya. Apin nagsanay ka kasta kuya. Awan. Sige. Ituloy ko ng kape. Irapin ko kape kabayatan ng jogging. Kaya ba nagpaligata? Sige kuya. Ibagam tulangin ito sa rangka ha. Ori sakit sa paak mo tirumwar. Gabot na sa pati klase. Manong nemi imununang rimuar ni Kuya Mitsyak. Taware ko nak talos mo yung matkatit klasik ha. Inore ko ni Manang Panchi manong nemi nakariing. Kanidag ka po ni banyo. Hindi sarakon ti kanan niya. Da ka pilagay, magkamanadaw ng panagbasa? Okay lang, ate. Napagbagisyon to. Ang mga kunak no, anda ka sa pulam. So nga, inuray ka nga nagriing. Yung galatag, basa no kan. Siya akong tiba ka mo to. Sabi nga, hindi ka mamanagubra. Nasakit yung ulok. Tapos ano nga dinasakit ka, nabartik nga si Magpad. Kalapi ko mang di ka na usawan nga dagos kat kastaonin ti panangmanso ni Kuya keng kay Drabi. Manangmanso nga. Apa kinabil lang ni Kuya? Nakakinabil nga minadakat ni sila John. Kastaonin as-asog mo. Pasensya kan. Abi ngamin nga dengdenggem. Kung makit nakaturo kan kasi oras. Kung ano makaturo ka nakakariingat ka pati ring kuryo. Sakit na eh. Nagrinuman sa kayo nga siriingak ninangig ko. Oy. Elsa ha. Baka na kita mangmangig mo kat sumati agapunan no aping gumanat kang kanubyo kat maramanamet. Ay sa mong sayangan ti ko ha. Gastos ko nga magpapabasa kang ka. Awan ti magdalaga manang mga pagturpusa. Ikarik na ita. Manang, hanga na siya at relasyon yung mag-asawa. Pag ko nang masanga na siya. Siyempre, tinasayat nga mag-asawa kat masapat ang pagpada nga agawid. Agkalang lang dangamangan. Sa tanto agad ang nasumrak ito yung unag ti kwartuna. Agad ang to agring tibigat. Agkuyag dan to nga rumarang trabaho tibigat. Kaya nasayat ti komunikasyon nyo. Saan nga na tayo sakay sila makapagsangon kosta nga adda kayo ti trabaho ti kama. Di kami lang makapagsasalita, doon niya ti plano yo, doon niya di kita hamo kayat na, di mo kayat, siya kadyak ma. Hindi ko mapagproblema ang relasyon mo kinmanong mo. Manang, madikas diyang aramid ti babae, ngasut malado nga gawawin, makiin-inom. Hoy, Elsa! Kahit no papanawan ka? Tadya akong suportahan ti panagbasa. Kahit mo? Alin naman ang awan ti karban nga mamagbaga kanyak. Kabota ading ka. Inaunakim si ka.
Kaya amok teraramidek. Di na pakibiyangan. Sana na pakibiyangan, no? Kidawag ti panakibiyang mo. Bahala ka. Anong bahala? Basta. Baka babawi ka to. Ano sakit mo kasawan? No maibus ti bannog ti panagayat ni Manong Keng ka. Gabot ti kasta nga raramiden. Andiyan tayo mo. Baka mapukaw ti amor na Keng ka. Kad makasarak ti sa bali nga babae. Isukat na ka. Isukat na ni Rodel? Oo. Hana mabaling aramidin deta. Apit kumasaan. Agpatpatay unay ni Rodel kanya. Mga sa unti kasta manang, mabannog ti agayat. Lalo na kasta nga, hanggang nagbalingan na siya at nga asawa. Baka maumaking ka ni Manong Rodel. Baka makirelasyon sa baling nga babae. Hala ka. Baka balaw ka into no saan nga sumangpit suna. Nandiyo ko mas bibiyan ko. Kung saan nga sumangpit? Abay, dumaaramid na, tsak maramid. Baka ay muno na akpagin din na. Alam manang, kahit mo sa na dal lalakim. Laming nga salud-sud. Dasaran akong tamangan ako. Wala. Lumutok talang ngayon ni Manong nga dalalakim. Hindi aramidan na bet. Tapay. Kursunadam ni kayong mo. Manang met. Baga mo na kursunadam. Tidad ko king ka. Allah, talagang sabahin nagturuan sa salitaan. Nakbalagbasa. It is eskwela Manong Nemi Calbasan ti first and second period bakantek. Iti alas 11. Tandaan to pa lang alas 10 ti bakantek Manong. Di ba sa ganyan ni Jojo? Hi, sweetheart. Kalagbain mo magkakumag kanyak ti sweetheart si ka Jojo. Ano nga rin ka sweetheart ka? Di ka man nagkungkuna ka. Magbagat ka sa tamang no. Kasi nung nakanda ko mag-propose kanya sa bali nga lalaki kit ibagbagam ti sweetheart kit awarin na sana nang ituloy. Gabat at pamati na kit girlfriend na kon. Hindi ba lang ang mga tururahan katapno at kluran na kumamantin. Ayaw pa kanyag na ita, Jojo. Ito sakit problema. Problema di kita at jabalay. Problema ko. Damanong dakayong mo, hindi manang mo. Saan na kasurutan eh. Tsak mawatan. Agapa da. Kalpasan na. Madam na ma. Agrin numan sana. Kasi saan na ka mamati ka agapat ag-asawa sa dando sa bali nga klase man ti apa. Elsa, natural lang agapat, panagapat ag-asawa. Kasla natay pananganam kasla arkos no rekado relasyon net apa. Into no kuan malpas ti apa ano mapasama. Diyan. Teko na dang into nagkinawatan da manen na irot manen ti arakop, na samsam it manen ni ayat, na barbara manen ti agek. Kasi dito tagasawa tagapa. Dahil agasawa ang awan ta agapa. Kasta ka di? Yung sa bali man kami, timabaspasamak eh. Di manang timaladladong agawid. Kan kaslaan nukutan na peke din, nga dalalaki na. Nya? Di manang mo dalalaki na. Kit numaamon deta ni manong ko, ni kayong ko, baka aramidan na. Aramidan naman. Balin-balas. Baligtad na ron eh. Di ko mamanong Rodel, at dalalaki na, ay babae na. Kit ni manang, agan anos lang ta kasi dyan. Yung sa bali, baligtad. Di manang at lalaki na. Di ay, tanak mo problema. Awan sa bali itang panunutem, no saan nga ti panagbasa, Elsa, tayo ito naggraduar ka, talawam to idan, nagsulsulo kan tumaten, tanalpas mo ten titulong takang ka. So, aklo na nakon, tayo ito makapagtrupos ta, dan trabaho ta, agasawatan. Saan nga sikat kayat ko? Sino nga ron? Kita umot sa baling agar-arim kang kano, dila siya. Wala tati amuda ng amin, girlfriend na. Tipad-padamag mo mat kaming kadakwada kit girlfriend na kon. Sino pa itatumasadag agaram kanya? Awan. Girlfriend ka man ka talagang kit. Agin didi ka lang.
Andan ang merienda. Jak mabisin. Nagtultuloy ba nung Nemi tikas nga sitwasyon nga ni Manang iti maud-udi uno maladladaw nga agawid. An anawaan mat ni Manong Nemi nga talaga natanggan ti ulo na. Gingay ti may nga rabii Manong Nemi agin inom ni Kayong Rodel iti sango ti balay. Iti kitak ti oras alas 10 en rabii. Kaya nakuman maturog Manong Nemi nga abangan ko nak no mapakarwan ni Manong Rodel te uminom kat na may sarak ti bagina. Iti asid gak Manong Nemi apag iso nga tumakder kumangim nini matulid din. Ay kuya. Natulid matin. Yung magtanapindas diba nagdiso na Manong Nemi ti ayan ti Bermuda Graces. Kuya. Vanji. Hangat siya ni Vanji, kuya. Siya ni Elsa. Ako ba ni ate? Umayan, kuya. Isa rin ka nito ulag ti kwartuyo. Kinunak Manong Nemi, inahalak ti mesa nga ima na sa kupinada sa pinatakder. Kuya, tulungan ti bagim, tapno makapatakder ka, ha? Babayan aklatan. Sobre kak naman doon, Kuya, madi, malin na awang ka dito. Namura kat na bartek ka. May kan, tulungan ti bagim, ha? O tumakder ka, wen. Magkatang ka, ay guyudik ti ima. May sa, dua, tinulungan naman ti bagay na Manong Nemi. Yung ti makadakas. Idi ta, igam na ti may sa nga takyag na iti abaga. Matulit ta, Manong. Kuya, matulit ta. Natulid kami matan Manong Nemi. Napandagan na matan. Kuya. Kuya. Nagdagsan ka. Ay, laga. Bumabak. Gor ka, kuya. Elsa. Kuya. Saan mong iyas nagtarupak? Mailiwa. Nabayagin ko. Ano? Kuya, ni Elsa dito, saan na siya ni Manang Manji? Saan na siya? Alam mo, Kuya. Nagibas na ganipipik mo. Kuya, siya ni Elsa. Siya ni Ipang mo. Saan na siya ni Maka mo? Amo, siya ni Elsa. Siya wala ko man tinagbagling asawa. Kuya, sa mga prusan na marukong ko, kuya. Ala, kuya. Oray, Rodel. Manong Nemi inikat nanti panang pandag na kaniyak. Ngayon tinakmot pa inariyaan. Gabuta, andan na giniduangan at kulap na iti duamin mansanas man iti barukong kugat babad naman mas masakya. Kuya! Alak, kuya! Manaksid mas masakyan na Manong Nemi niya sa dignan tirupa na kat ni alak kagadan na matan. Kaya may sanga ima na nga nagkapitay di barukong kuit panan ti baba insalagsak nanti nakulap na iti unag ti pantik. Kuya, no. Kuya, no. No, kuya. Nagsangit akong Manong. Nga talagang tangan tsak malabanan ng ti amin. Kasano nga labanak na ito eh. Kaya't kumit Manong. Nangruna ka nagmayat ti panang kagat na iti mansanas ko. Kuya, sana kasukit-sukitan ti ruangan ti kuweba Manong Nemi ti baba. Kuya, no, kuya. Manong Nemi kalpasan na timakder sa anak sinakruhi. Kuya, pangibanam, ipatan na kuya. I love you, Elsa. Ano kuya mo?
ni Manang Ruden, sangkon nga patpatag ni Manang mo. At lalaki ni Manang mo, hindi pa ilaing. Ha? Dahil tati ka po na no, nagsakit unay tinakim ko. Aw, mati mo nga pagkurkurang, iti kapsat mo ng apay. Apay nga rabinan na tikas jay. Iso nga balbalsan misona, siyak mo ti pagibalsam. Saan? Hangga pagibalsan, gamot ipatpatag ka. Hinta iti silad mo. Ha? Kanat araminan na ti silad ko, sadyay. Sadya ka pagustuhan na ti magkita kintrik nata. Oh, Elsa, kuya, Elsa, kuya, Elsa, kuya. Awon nga ron tinaramidak manong name kabot na magustuhak mo kan talaga nga damat nalimad pa panagayat ko ken kuya manong saan walibaken. Kaya di nakatamat mapabasol iti kapsat ko kunak agsipunta winaruni nga kisuna. Uno gayam nga dalalaki ni Manang kat ni kayat abalsen ni Manong isuna kat siyak taramaten na. Ano nga tat mapasamak. Nukas pagarigan ko naktamamuan ni Manang ti amin. Mabusoy ko manong nemi nga inaramid na ken inaramid mi iti paggustuhan tirik nami. Iti mo no agundaway manong nemi nga naramanak iti panang romansa ti lalaki kaniyak. Iti pananggagek ni Manong Rodel na dumuduwa pa sa tibagig ka na ginibibig ko. Oh, iti tanggad ko. Oh, Rodel. Oh, iti barukong ko. Oh, Rodel. Oh, may mabapay ti ulo na Manong Nemikit ni. Oh, Rodel. Oh, nagmayang. Aging ka namin pinsanan Manong Nemi pinisang nan titalon ti langit ko ket dito yan nga naguma nga sumrak rumwar sumrek rumo. Kuya! Oh, kuya! Manong nemi na ulit-ulit data iti kadami iti rabaw ti kama iti uneg ti kwarto. Nagsardeng kam lang manong nemi iti siyempre may busan kami met iti pigsa. Tamabandog kami met. Naging ka manong naming at nagriring ti cellphone na tibak na ni Kuya. Kuya, naging cellphone na niya. Sangis cellphone ko, natabag ko ti cellphone ko. Ano ti salas? Baka cellphone mo, Kuya. Mabit lang tinak, sumbatan. Kuya, nakalabos ka. Ha? Nagdatayan ti brief mo ni, kin-short mo. Oh, wala ni Kuya, marang nakalabos. Kuya, Kasubatan din, nagsublikan tumanin. Oy, nagsubliak tumanin. Nakasubatan cellphone ko. Nangig ko manong name iti pa nakisarita ni Kuya at cellphone na nakapigpig sa ako na, Anya! Hello! Anya ko lang? Ano ka dito kasasad na? Bimaring kwasak manong name inalak ti pantik kinshort ko. Isa ka insuot ti sandok. Kuya apay, limanang mo. Ha? Limanang medji apay. Nalamsan na siguro ti naginom kat agmaneho. Na itong parang nakano ti kotse, ti puon, ti poste, ti kuryente. Anya? Nakasitan din ni Manang. Wait, dara ito sa ospital. Manong, hindi sa ospital. Kasyaklatan. Nagbatikan. Ako nagbatay dito balay. Diyos ko. Isalakan niyo kumanimanang ko. Isalakan niyo kumanimanang ko. Kunak manong nami ngayong bagbagak nga slay no ulit-ulit ko. E wala siya tangatan. Tibigat manong nami di agring ti cellphone ko. Ni Manong Rodel tinutawag. Manong, kuya, ano ito masamot? Naisapal ka din ni Manang? Mamaling ka din nakasalita? Pawanan ni Manang mo. Itay lang 6:45 nga nagsatan ti hangis na. Oh my God! Nagamsat ko. Oh.
Pinalahon ako ni Manang. Kasanuhag pa ita. Manang, diyak may nagturpos Manang. Sika ka men, minagmagaan ka, di ka mapan makiinom. Muna ka nag-drive ka. Pwede ka nagsakbay. Pwede ka dimngag ka na kami Manang. Abay. Dahita tikan kanahin ko ang inong aw, iti tanakamansaya kan tikamsat ko Manong Nemi. Ibat damat lata ni Kuya Rodel nga makat atimay kanyak nga mang sungsungbat ka na kita nga sa lunsod ko. Nga ko na. Uri awanin ni Manang mo. San ka may bayan, Elsa? Kuya, siyak di mang ituloy nga magpapasakan ka. Kalindol makapag-retor ka. Siyak ba ito magtulong kang katapnog sa apong trabaho. Ganito trabaho kan. Planuan tanton di kalay sata. Kuya, si Maman sayang ni Manang ko sa timagbagan. Kastan tumanat lamas na. Di mo kaniyam mo, na ito at talagat na ikari. Matay ni Manang mo. Tapno mawalwak. Tapno adawayata. Tapno saan nga makuna nga basol ti relasyon ta. Allah. Liniputan na kami ni Manang. Sorry, Manang. Imuno na nga ng lipot kanya. Among ka di, nga rin yung lalaki na kat natay matin. Ha? Motorsiklo tilugan na. Nabartik mo. Nakarkaro pa tinapasamak kang kuha ng kapatid dead on the spot. Wala. Siguro, iti ayanda ita. No impyerno ti ayanda. Sadya siguro ti pangituluyan da. Ti illicit affair da. Kuya, talay magbaga. Uwin. Siguro kat nagkitan ti arap ti akararwada iti impyerno. Tasang ka din nga di kitikas ka na kuha ng aramid tikas dyan. Kat impyerno ti bagsagda. Ano kat sabi ko mga na kapagpakawan ni ate, sakbay nga nagsatan ti anges. Sabi ko tapi nakawan ni Apo Diyos. Tapno itimit lang langit ti pagtungpalan na. Ang abali di kabit na tayo di impyerno latan, tapno saan da nga kita di langit. Kat sika kensyak nga nabati dito yung daga. Datamaten. Sika kensyak tinekari. Oh, Elsa. Kuya, nakamansayag pa lang ni ate. Nasakit man Manong Nemi ti panagapukaw ko ti kapsat. Takapsat lati kapsat Manong. Amte ko na dan, masapol nga awatan ti kinapudno ta oraan niya't araramidek. Saan ko na mapasubli pa Manong Nemi ti biyag ni Manang. Iso tinekari. Pagbindasan na Manong Nemi saan da nga nadaan ti anak. Iti kayong ko. Kalbasan ti tabon, kan makabulan, Manong Nemi. Nagsarita kami iti kayong ko. Ana, dududwatan. Mapangagbasa, mapanagagtrabaho. Nuwator dumting terapi. Akay tata. Haan kuya, orayan dati makatawin. Anong orayan pa ilang di makatawin? Kat sampay nga na tayo ni Manang mo, inaramid tan. Ha? Kabayatan nga, na disgrasya. Kalablaban na kin patay. Aglinlinaban tamay. Hindi tamot amokas jay. Kasi nga ti mapasama ka sa tama. At tapay lang ako nagkakainda. Taurayin tapay lang makapagturpos ka. Kinamataan ka itong trabaho. Tapno di kasta, makunanton. Nga tataga talaga tinaikari. Nga katuluyan itong panbiyak. Insardengan ni Jojo tinangarim kanyak Manong Nemi di maamuan nanti amin. Sumad lang nga tinakayat. Tari gawin kayong mutkayat mo. Indaw-dawat mo matay ni Manang mo. Tapno mabalo kita kay gasawa.
Saan ko yung nabdawat, Jojo? Gimisot na ikari. I'm sorry, Jojo. Hindi pa lang nga talaga nasaan ka kaya. Okay. Ano gutek? Sabi ko nararagsak ka na. Hindi kayong mo ini nga asawa mita. Awam manong name dalaw mi nga panagar-arya ni Manang. Siguro kat talaga nga makita na naragsak kami kini Rodel, iso naragsak itan ni Manang. Ano goten na manong name nga sumud lang tinagkurang kan nagbaso. Binagbagak iti kamsat ko, ngam samat nga dimngay. Wan, nakapagturpusak, nadanak ti trabaho, nagkalpasan, ti duwang tawen, sipod da natay ni Manang ko. Nagkalaysa kami kini Rodel. Idagdama manong nemi addan talo nga anak mi. Nangala kami ti yaya ken katulong mi. Tanarigat manong ngayrapin gistimar agaywan nga adamat trabaho mi ngagpadpada kini Rodel. Kaya ni Rodel manong nemi agsardengak basa ay agsardengak nagtrabaho tapto mapawesak nga maestimar dagiti talo anak mi. Yung kayat kumat trabaho na tapno usar kumat lang ti panagbasa. Nakaala kami manong name ti kabagyan na nga nasya at nga nang gudir nang asister karig taluan na kami. Uwan manong name sipot nag-asawa kami kay ni Rodel. Alang ita pagyamanan mita gaganga lang digdi saan mi apag kinaawatan. Gano'n naman sa mga pagkinaawatan sa mga mapabigat masulman mi nga datos. Sana kas idi isuda kinimanang tagasawa nakang kanayod ng agap-apang. Agamanak manong ti anos mo nga nangibasa kat sabi ko adamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kanagitipadak ng dimangeg, kan nagmuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pag-ayam mo, Elsa.